Dumarami ang mga Pilipinong mangingisda sa bahagi ng Pag-asa Island batay sa monitoring ng Philippine Coast Guard. Bunsod na rin ito ng maigting na pagbabantay at pagbibigay ng katiyakang seguridad ng PCG. Ayon kay Coast Guard Public Affairs Commander at Spokesperson Commodore Armand Balilo, dati nasa 7 hanggang 8 bangkang pangisda lamang ang nakikita sa lugar. Subalit sa huling deployment ng kanilang mga tauhan sa West Philippine Sea mula May 12 hanggang 14, nasa 25 Filipino fishing boats ang kanilang na-monitor na nangingisda sa lugar. Dagdag pa ng opisyal, tiningnan nila ang kondisyon ng mga mangingisda at binigyan na rin ang mga ito ng relief supplies. Samantala, umaasa naman ang Philippine Coast Guard na sa papasok na administrasyon, mapapaigting pa ang kapasidad ng ahensya at madadagdagan ng mga tauhan na makatutulong sa pagbabantay at pagpapatupad ng batas sa baybaying karagatan ng Pilipinas. Sa pamamagitan nito, mas matutupad ng PCG ang maritime-related mandates at makapagsasagawa ng disaster response operations sa panahon ng kalamidad at sakuna. And hopefully, madagdagan pa yung aming mga tauhan. And of course, kasama na dapat na lumago yung ating assets, yung ating mga barko, mga sasakyang pangipawpawid, at pati yung mga land mobility natin kasi nagpapatrol din tayo at meron tayong mga mobilization. Noong 2016, nasa 8,500 lamang ang mga tauhan ng PCG. Subalit sa kasalukuyan, halos 23,000 na ang personnel nito. Sa susunod na buwan naman, inaasahan ang pagdating ng isa pang 97-meter multi-role response vessel ng PCG na tatawaging Barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Melchora Aquino MRRV 9702. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.